May naputukan sa Cagayan de Oro City sa gitna ng maingay na pagsalubong sa bagong taon ng mga Cagayanon. Patay naman ang isang tendero ng gulay matapos barilin. Yan ang unang balita live ni Cyril Chavez ng GMA Regional TV1, Mindanao. Cyril, Susan, may nangyaring insidente man dito sa Cagayan de Oro City sa Bisperas at pagkatapos sa lubugin ang bagong taon 2024. Pero may tuturing umano ng otoridad na matiwasay pa rin na sinalubog ng mga Cagayanon ang bagong taon. Mga sasakyang nagsisibusina, mga motor na maiingay, sinabayan pa ng mga makukulay at maiingay na paputok. Ganyan sinalubong ng mga kagayanon dito sa kagayan de Oro City ang bagong taon 2024, sabay ang pagsabi ng thank you and goodbye sa 2023. Sa Marcos Bridge na pinakamalaking tulay sa lungsod, tanaw ang mga makukulay na paputok mula sa iba't ibang mga lugar sa sudad. Iilang motorista rin ang tumigil sa tulay upang tignan ang nakakaaliw na atraksyon. Isa sa mga nanood ang mag-amang alinton na mula pa sa Malaybalay City sa Bukidnon. Pero ang masayang pagsalubong sa bagong taon, malungkot naman sa iilan. Tulad na lang ni Roberto Batangan na residente ng Barangay Makabalan. Panay-aray ang nararamdaman niya sa kanyang kamay. Ito'y matapos aksidenteng sumabog ang kwitis sa kanyang kamay. Swerte na lang dahil walang daliri ang naputol dahil sa aksidente. Agad naman siyang ginamot ng mga doktor sa Northern Mindanao Medical Center. Ang ospital naka-code white ngayong bagong taon bilang paghahanda sa mga posibleng pagdagsa ng mga pasyente na kailangan gamutin. Pero bago pa man matapos ng 2023, pasado las 9 ng gabi, Disyembre 31, patay ang isang lalaki sa Cagayan de Oro City. Ito'y matapos pagbabarilin sa kanyang ulo. Ang biktima, kinilalang si Alvin Rauring, 35 anyos, at residente na barangay Kamamanan, isang tendero ng gulay sa Cogo Night Market. Ayon sa mga saksi, nagtitinda lamang umano ang biktima sa kanyang istante nang biglang lapitan ng isang lalaki at pinagbabaril. Agad naman tumakas ang suspect patapos ng krimen. Ayon sa otoridad, posibleng personal grudge ang motibo sa krimen, ngunit patuloy pa nila itong iniimbestigahan. Sa investigasyon na ginawa ng Soko, dalawang bala ng caliber 45 ang kanilang na-recover mula sa crime scene. Isa sa ilalim pa ito sa ballistic examination. Susan, sa ngayon tuloy-tuloy pa rin na nasa code white status ang Northern Mindanao Medical Center at handa o sila sa kahit anumang emergency. Happy New Year Susan at sa ating mga kapuso. Happy New Year, Cyril Chavez ng GMA Regional TV1, Mindanao. Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.